What's up mga kasulong? Nandito na tayo sa bahay nila Ariet. Nandito siya, Ariet. Adal, pasok. Buka. Kaninong ano yan? Kontrata mo. Customer ko sa Sorsogon. Bakit di mo binibidyo? Gusto ko mag-focus sa things. So yung mga kasulong, ano yun siya? Subscribe yung si Ariet. Talagay ko yung link sa description para mapuntahan nyo rin. And guys, please support Traditional Art TV. Yan. Tara, punta tayo sa ano. Matagal yan, no? Oo, medyo matagal to. Sige. Ayusin ko lang. Yung mga kasulong, inistorbo ko siya. Pero ang totoo, ako yung inistorbo niya kasi yung ginagawa ko, tinawagan niya ako. Hindi naman daw minamadali itong painting na to. Kaya jamming muna kami. Abangan nyo. Samahan nyo kami. Maliligo kami sa dagat, magluluto ng kung anong maluto, tapos puputripin namin yon. Yeah! Tatlo pa lang kami dito, pero yung iba daw, susunod daw. Bili muna tayo na to. Bibili muna kaming maluluto, kung ano man. Dito kami sa palengke ng Malinaw Albay. Bibili muna kami ng pansit bato. Yun ang naisipan naming putripin ngayon. Lutong Bicol. Sarap tayo. 1 kilo? May Ikaw, 1 kilo marami na yan. Ingredients ba? Ibe. Papidaso na po. Oo. Yun na daw. Pagka na pidaso digdi. Yung talay kami sa dito. Dagdagan. Dapat may discount yan. Lalaki niya pa rin. Salit pa. Wala kong si ate. Tay, paano mo malalaman kung lalaki o babae ang bibilin mong karne sa palengke? Gabot man lang. Naaraman niya. Pagka lalaki, titimbangin. Pagka babae, kikiluin. Sige, thank you. So yung mga kasulong, nakapamalengke na kami. Papunta na kami ngayon sa dagat para mag-food trip. Uwi muna kami, babalik kami sa bahay kasi naiwan namin yung pili. Sana naiintindihan nyo ako. Kasi sira yung kuya mic natin. Mahina yung audio ko ngayon. Bisa tabi. Salamat. Oh, ay naman si January. Salamat. So yan nga
mga kasulong, nandito na tayo ngayon sa tropa natin. Nandito na sila, nagpe-prepare na sila. Magluluto tayo ngayon ng pansit ba to? Ano to? Specialty ng Bicol to. So tara, punta natin sila. Sino yung mga tropa natin? Si Mark, kasama ko, si Ber. Si Bombay tumatae. Mamaya lalabas yun. May violent reaction doon. So pansit ba to? Nakita niyo naman kanina na malengke kami. So ang trip natin ngayon mangyayari, magpo-food trip tayo ngayon, magluluto, tapos magja-jamming na din, inuman. Ayun, nasa gilid kami ng dagat, nasa kami, Baybay, Malinaw, Albay. So standby lang kayo dyan mga kasulong. Sisimulan na natin. Yeah. Ito kahoy pare. Yung pare mahiligan si Mibak. Mahiligan ba si Mibak? Ano to? Kasi na pare. Wala kaming gas na pang liliyab sa kakao. Ito na lang kalendaryo, kinuha. Nakikita nyo naman February, di ba? Tinanggal na namin yung 14. So walang mangyayaring Valentine's Day. Ganun kami kabiter. Pare, karaos ka na. Yung mga kasulong hugasan lang natin, luluto na natin siya. Pili. Ito yung pinagmamalaki ng Bicol na pili. Sana piliin ka na rin ng passion. Trivia lang, ang pagluto nito, hindi to dinadirect sa mainit. At hindi rin siya niluluto sa sobrang init na tubig. Magpapaka ka lang, papainit ka na ng tubig na sakto lang. Tapos saka mo ilalagay siya. Tapos tatanggalin mo siya sa apoy. Kasi ang nangyayari pagka mainit na mainit, matigas siya kung maluto. Masarap to, parang kung ang texture niya parang kamote. Mas masarap pa sa ex mo. Ex mo. Simulan na natin yung pagluto ng pansit ba to. Konting trivia lang para lang sa kaalam ng iba. Yung pansit bato, hindi po yung gawa sa bato, yung batong matigas. Tinawag siyang pansit bato dito sa Bicol kasi originate siya sa Bato Camarines Sur. Kasulong, DIY pot holder. Ito kung medyo kumulo na siya, lalagyan natin yung pile. Pasahayaan lang natin siyang dyan, siguro mga 15 minutes, luto na siya. Dali na siya luto.
Kapag nagluluto pala kayo ng pansit bato, Anong kailangan kong gawin upang assume nyo nang damihan nyo yung tubig kasi maano siya, malakas siya sumipsip ng tubig. Ganito kami mag-jamming dito. Pagka nagkayayaan talaga, food trip talaga. Di kasi kayo mahilig sa pambababae. Mga loyal. Mga loyal kasi. Kilala niyo ba to? Si Boss Karepa. Food trip lagi. Madalas sila dito mag-food trip. Sinama lang nila ako ngayon. Kumbaga, ngayon lang ako nakapag-jamming sa kanila. Nice. Sarap, baka naman. So ayun na nga, maluto na yung pansit bato natin. Pansit bato with love with Unitrix members. So ito si Mark. Ito si Bear. So tikman na natin. Panalo. Bye, tikman mo. Required ba talaga pag nagtitikim ng niluluto na kaganon? So yun nga mga kasulong, di ba nakakapagtaka? Pagka nagtumitikim tayo ng niluluto natin ng ulam, lagi nakaganon. Required ba talaga yun sa Pilipinas? Comment na lang kung totoo, oo hindi, true all false o ABC o Naranasan nyo na? so masarap siya, masarap. Ano masasabi mo, pare guys? Good shit siya pare. Wala akong masabi pero yun sabi ko na. Good siya. Good siya. Good siya. Mga kasulong, tingnan natin yung piling niluto natin. Mainit pa siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Tamang-tama yung luto niya. Sarap. Ito yung piling. Nalunok ko ano? Sorry. Darna! Masarap siya. Ding ang bato. Naluluto siya sa ano lang, temperature, hindi gaanong kataas na temperature. Kahit sa kilikili mo maluluto siya. Ilipit mo lang. Sarap. Tapos ito, binubuksan to, yung laman nito yung parang mani. Pilinat. Sana all may mani. Ginagawa mo. So magtotropa talaga, di maiwasan yung ano eh, yung lutang. Kasi ka nagkusan. Sa galon. Itong piniprepare natin para sa ano to, sausawa, ay hindi sausawan, pangnimpla ng suka. Yung tirang suka, lalagyan namin ng kalamansi, saka sili. Kulang yung ano natin, yung pamintang nabili namin, kaya kinapos, lalagyan pa sana namin ng paminta. Buhangin na lang, buhangin na lang, buhangin na lang. Luto na yung ano natin. May isa tayong problema ngayon. Magbubuhdol fight kami. Walang dahon ng saging. Pero may nakita kami doon. Maliit. Hindi namin. Magpapaalam na lang kami sa puno. Parang na parang.
So yung mga kasulong, ano, naka-ready na yung pinagpagura namin. Ano ka na? Nag-ugas ka na ba? Nagugas na kaming kamay, pero Ewan ko lang sa isa dyan. iwan ko lang sa isa dyan. Oo. Kanina pa nakapagulat na kapal. Nakita niyo ba to? Bill, ito! Basic lang sa akin to! Kakainin ko to, oh. Tingnan niyo, oh. Hindi pa nagtatapos yung vlog namin dito. Magja-jamming pa kami inuman, tapos magtatamblingan daw itong mga to. Para lang sa kala ng iba, mga dancer po sila, di lang halata, mga mga babaero. Pero mga loyal yan. Sila yung pambato ng ano, Albay. Wala nang tatalo sa kanila. Silang pinakamagaling dito sa lahat. Sorry sa mga matatamaan, pero road trip ka. Kasama, bandus ayam. Hindi naman sa mukha. Yung nagkaarabot naman sa tinutukan. Ano pare, mga busog ba? Legit pare, natatay na naman ako. Puro kataya. Ano pre? Ka-ready na ba? Tagayan? Oy pare, tagayan daw yung timba. Masabay mo na pare, sayang ng yelo. Yan na, after ng food trip, inuman naman. Ay putik na yun, napakalupit naman talaga ng batan to. So mga kasulong, abang lang kayo dyan kasi magte-tricks daw sila. Yung ano, yung una ulo. Support nyo na lang Geometrix na grupo dito sa Albay. Medyo ano daw sila pagtumbling, kinalawang na dahil nga pandemic nga. Wala na mga dance show doon ngayon. Pero yung puso nila sa pagsasayaw pa rin. Ayun. Oh. Dito naman sa ano? Dito naman sa walang tubig. Kasi medyo mababaw lang. Sa walang tubig pre. Baka matay ka na. Hindi nga nakita. Sige na, isa pa. Double back pre.
timingan mo, dahil patamig ka. Oh, kaya mo na yon. What's up, it's your boy? So yun mga kasulong, hanggang dito na lang yung video natin. Subscribe nyo na lang para sa mas marami pang video. Magiinuman na kami. Subscribe nyo na lang para sa mga trip namin, sa mga adventure ko, mga cooking ideas, exotic food, Mr. Yahe!